Magandang hapon po sa inyong lahat. Alright. Mhm. Kwentuhan na lang tayo. Ayan, samahan nyo ako habang nagdadrive. Pinauna na ako doon sa simbahan, sa kanilang simbahan. Alright, kasi mag-ano pa daw sila, mag-jamming-jamming. Magmamarites pa daw. At makikisabay na lang. Alright. Ayan. Samahan nyo ako. Alright, magandang hapon po sa inyong lahat. Magkwentuhan na lang tayo. Dito, yun. Dahil papunta ako ng Manila. Nandito na pala ako sa Manila. Ayaw. Nandito pala ako sa Manila. Kaya samahan nyo ako. Hindi ko hawak ang cellphone baka sabihin nyo nagdadrive ako, nagsiselfone. Hindi ko po hawak ko. Alright, nandito ako sa may nakita nyo yung na yan. Ayan yung building na yan. Nag-iisang building. Iyan yung iyan yung pinaka nila. Naging controversial ang building na yan, yung tinatawag nilang photo bomber pagdating doon sa Lunita. Ayan. Ang pangalan po ng building na yan ay Torre de Manila. Ayun. Naging controversial yan kung saan yung yung nagdemanda ay si yun? Padre Damaso ba yun? Naging controversial yan yung building na yan. Isa kami sa yung boss ko pala. Isa sa supplier diyan yung boss ko. Kaya kaya ang project developer niyan ay DMCI. Pero nautakan sila kasi pinatigil ng city government ng Manila. Tapos nung na-aproba na, di ba, nanalo na sila sa kaso. Tapos na pala. Pinatigil yung construction. Tapos nung nanalo na sa kaso, labas na lang pala ang hindi tapos. Yung loob pala tapos na. Anak ng bakang na yun, kumbaga nagkaunsihan sila. Wala na silang magawa. Photo bomber na talaga pagdating sa kaya kung mapapasyal kayo sa Lunita at doon kayo sa may Rizal Monument, kitang-kita mo ang building na yan. Kitang-kita nyo ang building na yan. Ayan. Yung kabuuan ng building. Ayan po. Yun. Ayan. Yan naman yung LRT. Yun. Alright, nakago na tayo. Dahan-dahan lang. Mawawala ka sa control niyan, Brad. Pag masyado kang harsh magmaneho. Ayan, medyo matraffic dito sa kaya yung mga pauwi dyan, ingat kayo. Yung mga pauwi ng trabaho dahil mag-aalas 5 na. Ayan, ingat kayo sa pag-uwi.
titigil lang ng ano, mga 30 minutes ko. Quezon City hanggang Manila, malakas ang ulan. Pero ngayon, tuyong-tuyo na kasi ilang araw na napakalakas ng ano, napakalakas ng init. Ilang araw na napakanit. Kaya isang ano lang 30 minutes lang tuyong-tuyo yung mga kalsada, oh. Grabe, lakas kanina ng ulan, mga 30 minutes din ang lakas ng ulan kanina. Pero napakalakas. Pero ngayon tuyong-tuyo na, oh. Parang hindi umulan. Parang wala lang ulan. Bilisan nyo, may ambulance. Go na kayo. Nagwawangwang na. Ayan, samahan nyo akong bumiyahe. Approaching na ako ng City Hall ng Manila. Ayan, binabaybay ko ang top. Ayan, malapit na ako sa may City Hall. Bagal naman ang patakbo ng ambulansya. Ayan, dito na ako sa may City Hall. Ayan, tsaka na tayo magkwentuhan uli sa ano, sa politics. Ayan, dito muna tayo sa may ano, magbabiyahe muna tayo. Ayan, oh. City Hall na tayo. Ayan ang City Hall. Go! Alright. Grabing humarurot itong motor na ito. Motorista din ako pero hindi ako, nagmumotor din ako pero hindi ako magharurot ng ganyan sa mabagal na daloy ng traffic. Kasi pag nagbukas ng pinto yung isang ano, halimbawa magdura, magbukas ng pinto bigla, may mga ganyan kasi, may mga insidente na ganyan. Nako, nagdura. Pagdura niya pa, nagbukas ng pinto, sa halip na salamin ang buksan, pinto ang binuksan, di sapol ngayon yung parating na motor, putol yung 3 daliri niya. Sa halip na kumpleto yung mga daliri, naputol yung 3 daliri kasi harurot man, diba? Nandito na ako sa may ano, paano na ako ng Jones Bridge. Ayan, sa ilalim ko yung Limasang Bonifacio. Ayan. Ayan, kung makikita nyo yung ano na yan, binabaybay ko. Ayan, paakyat na ako ng Jones Bridge. Marami na dito sa Manila yung ano, yung e-bike. Dito sumikat yung unang e-bike, yung panahon ni Irap, kasi binigyan nila ng ano, binigyan nila ng laya. Kaya yung mga kuliglig, iilan-ilan na lang. Dati napakarami ditong kuliglig, pero ngayon iilan-ilan na lang.
Right, shout out po sa inyong lahat. 4 million. Alright, dito na ako sa Chinatown. Idaan ko kayo sa ano, no? Idaan ko kayo sa Chinatown para makita nyo naman. Hindi na ako daan sa side, sa loob mismo ako ng Chinatown dagat. Para ano, makikita nyo yung kagandahan ng Chinatown. Ipapasyal ko kayo. Yan. Yan, ito ang ano ngayon ng ano, Binondo. Sakop na ng Binondo ito. Ang hindi lang maganda, nilagyan ng mga design ni Mayor Isko itong mga dragon na yan sa gilid. Kaya parang lumiit yung kalsada. Naging parkingan naman ng mga motor, nagkaroon ng parkingan. Sa bagay, kung pinaparkingan din naman lang, ganon din naman ang kalalabasan, dilagyan na lang ng design. Tapos koleksyonin na lang yung mga parking. Basta't importante, naka singil ng parking. Alright? Ayan, ito yung Binondo Church, San Lorenzo Ruiz. Ayan, natutumbo. Kakanan tayo para dito tayo sa Ongpin mismo. Kasi pag kumaliwa, doon tayo sa gilid dadaan. Alright, kita nyo, ang ganda, no? Kita nyo naman yan kung gaano kaganda ang Binondo. Alam nyo nung araw na yung mga anak ng boss ko dito pa nag-aaral banda sa Manila. Lakad-lakad ko lang ito. Pasyal-pasyal pag walang magawa, mamamasyal ako dito. Ayan, magtingin-tingin kasi napakaraming ano dito, napakaraming mga turista araw-araw. Pag magtambay-tambay ka lang dito, napakaraming turista dito araw-araw. Yan nga lang, matraffic lang pag nagmumotor ka. Kaya pinakaano talaga dito, pinakadabis talaga dito lakad. Kita nyo yung daming naglalakad. Ito mga turista, oh. Ayan, naghahanap sila ng mga magagandang mga kainan. Sari-sari makikita mo, diba? Galing ng ano nila. Ayun nga lang, pag ano ka dito, talagang matraffic sa ganitong oras. Pero hindi ganong matraffic, ha. Nakaka-traffic lang yung mga ayan, pumaparada, dumudubol. Kaya pag may ano, bababa, ayun, hihinto talaga lahat. Kasi nga sa gitna na humihinto, wala nang maparadahan yung bababa. Kasi nga maraming nagdudubol. Yan lang ang ano dito. Pero kaanuhan, ayan, tingnan mo ang luwag dito. Dami yung mga turista, no? Dami dito araw-araw. Yung iba mga namamasukan, yung iba dito rin ang hanap buhay. Diba? Nagpicture-picture pa sila ito. Dami, ayan o, ayan o, kita nyo yun o. Ayan o, yan. Mga tisi siguro nila ito. Ayun, dito na ako kasi pinakaano na doon. Pag dumiretso ako dyan, grabe ng traffic. May dumaan pa na. May dumaan pang sexy. Diba? Ngayon, kung gusto nyo naman mga kainan, doon sa Ongpin may mga kainan din doon. Pero dito may mga kainan dito na masasarap. Mga Chinese ano. Yan, unang-una ito. Kung gusto niyo yung ano, yung mga take out lang ito. Ayan, Happy Delicious Kitchen. Sarap yan, Fortune Hotel. Tapos dito naman sa ano, ayan, makikita nyo mga ano, mga tourist.
Kita nyo dito, may waying. Ayan, tabi-tabi dito, mga restaurant, kainan. Yung mga, yung pinakamatagal na, nandun sa unahan. Ayan. Sinailong. Ayan, dami. Dito. Xianmang. Ayan, Chinese drugstore. Ayan, kung ano kayo, ano, dito kayo makakabili ng mga lahat ng klaseng gamot ng Chinese. Pag may mga idea kayo sa mga gamot ng Chinese, alam niyo yung ano, mayroon silang bilog-bilog na gamot. Yung maliliit na bilog, akala mo yung chocolate na maliliit na bilog. Pag inano mo yung panlagnat ng bata, kumbaga yun ang kalaban sa gamot. Ito yung ano, pinaka ano, luma ng restaurant nito, Masuki. Yan, sarap ng siopaw dyan nila. Kaso lang ang mahal, tag 160 na yata ang isa. Yan, ano ko lang sa inyo yung gamot na panlagnat ng bata. Maliliit lang yan, bilog-bilog. Akala mo yung aswite kalalaki, yung butil ng aswite, or yung ano, yung paminta. Yan, kasi lalaki ng paminta. Pero pag inano mo yon, pag pinainom mo sa bata, tutunawin mo sa ano, tutunawin mo sa kutsara, kasi halos yung ano, kasi yung pumasok ako dyan sa kanila, magna-nursery. Ayan, kaya simula nursery, mga 1 linggo ako nang kasama, kasi dati yung nanay nagtuturo pa dati sa Ateneo. Ayan, professor dati sa Ateneo yung nanay. Hanggat sa nagtapos ng college, ako ang kasama niya, kaya parang anak ko na yung mga bata, dalawang magkapatid. Ayun, kaya pag may lagnat yun, palagi kong dala-dala yung gamot na yun. Parang kasi lalaki lang ng paminta. Tutunawin mo yun sa kutsara. Anak ko, sinubukan ko yun. Tennis, ano na? Yan, parang ganon. Kalimutan ko na tuloy yung tawag sa atin yan. Yung katulad ng gamot sa dengue, di ba? Sa atin na kinuha lang kung saan-saan. Herbal, ayun. Herbal. Ay, malimutan na talaga. Pag tigulang na, limot-limot na. Ayan. Dito dati, dito na ako sa may Masangkay. Dito na sa may Binabides. Ayan. Meron mo, ilang taon ako dito? Nasa 11 years. Dito, pakalat-kalat. Pag ano nang umaga hanggang hapon na. Kaya napakarami kong kaibigan dito ng mga Chinese, ng mga big time. Kikita mo yung mga ano dito, kasi marami dito ano, mga big time ng mga Chinese na yung mga bata dito nag-aaral sa ano, Chinese school, kasi tabi-tabi dito halos mga Chinese school. Ayan, makikita nyo yung ano, pakita ko sa inyo yung school ng mga alumni. Ayan, ito yung dati, yung building na ito, yung natututukan ng camera, ay ano lang dati yan nung araw, maliliit na bahay. Ngayon ang laking building na. Ayan, ito, nandito na ako sa Masangkay. Papasok na ako sa St. Stephen. Ayan, St. Stephen. Dito ako dati.
Alam nyo nung araw, itong street na ito, Musangkay, pakarami ditong mga snatcher nung panahon ng kay ano pa nun, kay Lim. Panahon ni Lim pa din nung araw, pakarami pa ditong snatcher. Ito dito, itong ano na ito, ayan, nandito na ako sa loob ng ano, simbahan. Paday! Aga pa! Ayan, dami ditong, marami din ako ditong nakasalamuha na pastor na ano, pastor na maraming asawa. Ayan, dami ditong pastor na ano, maraming asawa. Oh. Namumuti ka na. Namumuti ka na. Doon ako sa ano. Pwede ba sa harapan? Saan? Ha? Ay, hindi, dito na lang. Mamaya pag nag-uwian na sila. Nag-uwian na ba? Yan mo dito na lang para libre. Dito na lang. Dito na lang. Ayan. Pakita ko sa inyo mga boss yung ano. Itong lugar na ito. Itong lugar na ito. Ayan, yan. Ito. Ayan, building na ito. Simula doon. Noong araw, ito, yan. Ayan, tapos ito, yun. Ayan, kita nyo. Humility Hall, yan. Noong araw, ang ano na ito, maraming natatakot yan. Pakaraming natatakot yan kasi maraming natatakot dito kasi ang lugar na ito yung pinakita ko sa inyo, yung Humility Hall, iyon ay dating punerarya, kaya maraming natatakot diyan sa ano. CR yun. CR yung portion na yun. Kitchen tapos kabila CR. Maraming natatakot na mag-CR diyan kasi ano daw yung tawag nito? Yung marami daw nagpaparamdam sa lugar na yon, kaya ang ano nila, maraming takot mag-CR. Pero ngayon ano na ito, parte na ng simbahan kasi ito simbahan ito eh. Yan, pakita ko sa inyo. Ito simbahan to. Tika lang. Ayun, yung sa dulo na yon, yung pinakadulo, gym. Tapos may swimming pool doon. Tapos iyan, yung sa kanan, yan simula dito, mahabang building yan. Dating punerarya ito. Yan, hanggat sa ano, nung panahon ko under construction to hanggat sa natapos yung construction. Dito pa kami. Ito naman yung simbahan, likod ito, nasa likod ako eh. Yon, kaya maraming umaayaw dito kasi takot daw. Marami daw nagpaparamdam na sa pag nagsi-CR dito, kaya marami natatakot silang mag-CR. Marami daw nagpaparamdam, lalo na daw sa ganitong oras.
Maraming ano. Pero tinatanong ko naman yung mga security kasi mga kaibigan ko dito yung mga security. Ayan, katulad niya, no. Security na yan, babaero yan. Ayan, yan. Hindi mapakali yan, pero babaero yan eh. Chinismis ko pa eh, no. Yeah. Ayan, paikot-ikot yan dyan. Minsan, ang hawak niya na susi, mga 10 kilo yata. pwede nang ipatimbang yung susi. Kasi 10 kilo ang bigat. Dahil napakaraming susi. Ngayon kasi, hindi na, ano yan, auditorium, tapos parang mga hotel. May mga pastor nang nakatira dyan sa taas eh. Kasi mataas na po yan eh. Ayan o. Oh, yun. Hanggang taas yan. Mahaba yan. May auditorium sa taas. May auditorium din dito sa baba. Tapos yung building na yan, yung sa kaliwa, dyan sa unahan, eskwelahan yan, high school. Ayan, yung elementary doon. Ito ang boss ko naman ang ano dito. Pinaka ano dito sa simbahan. Ang tawag nila ay Senior Warden. Pero ang obispo nila nasa St. Luke's. Ayan, yung pinaka-obispo nila sa St. Luke's yung nakatira. Kasi parang under sila ng episkopal. Ayan, dito rin ako namulat. Kasi dati talagang sabi nga, sangganot sanggago. Kaya dito rin ako namulat na dito ako natuto kasi nga sa loob ng 11 years nagkaroon yung pastor dito yung pastor dito, shout out kay Pastor Nico, no? Nasa Cebu siya ngayon. Yung pastor kasi dito naging kaibigan ko, kaya naging ano ako, doon ako nagka-interest kasi lagi niya akong kausap, lagi niya akong tinatawagan. Doon ako nagka-interest sa mga salita ng Diyos. Kaya ang nangyari, sa loob ng 5 taon, nagkaroon kami ng pulong-pulong lahat ng empleyado dito. Ayan, kasama yon si Pastor Nico. Kaya may love shout out sa Pastor. Ayan, saan ka man naroroon, ayan, lagi kang gabayan ng Panginoon. Tuwing Lunes ay nagkakaroon kami ng session kung saan nagkakaroon kami ng session. Ibig sabihin, nagkakaroon kami ng Bible study. Yan ang naging buhay ko. Kaya medyo nagkaroon ng direksyon dahil nga hanggat sa nag-open ako ng ano, ito po ay Christian pero ako ay Katoliko. Tinanggap ko lang sa puso ko kasi ano lang naman eh. Ang pag-aaralan, ang ano lang naman ay pag-aralan mo kung ano ang salita ng Diyos, di ba? Kasi iisa lang naman ang nakasulat sa Bible eh, di ba? Iisa lang naman ang nakasulat sa Bible. Kaya nagkaroon ako ng pagkakataon dito na nag-Bible study kami every year. Kaya doon ko naging kaibigan yung pastor. Hanggat sa umalis na yung pastor na yun na kaibigan ko, lagi pa rin kaming magkatawagan. Ang pumalit naman, pastor din na Chinese na maraming asawa. Lahat ng kasambahay niya binuntis. Hanggat sa napariwara yung buhay. Doon nga kami nagkaroon ng pagtatalo, no? Pagdebate. Kasi pagdating sa pamilya, iyon ang naging topic namin noon sa ano. Naging topic namin sa Bible study, yung family ano, kung paano maging family oriented, kung paano maging family kung paano mag-ano ng isang pamilya, kung paano mag-handle lalong-lalo na sa mga problema ng pamilya. Yan, doon kami kasi alam nyo mga boss hindi naman sa nagmamarunong tayo sa pagbabasa ng Bible, doon mo makikita na naando na lahat.
yung pagpapalakad sa gobyerno, kasi naandun din lahat eh. Kaya magbasa ka lang ng magbasa ng ano, kahit hindi ka nag-aral ng pagka pastor, hindi ka nag-aral ng theologian ba yun? Theology, yung pagka-pastor. Pagbasahin mo ng basahin ang Bible, marami kayong matututunan. Yung pag-ano sa pamilya, kung paano magpalakad sa pamilya, kung paano magpalakad sa isang komunidad, sa isang bayan. Naandun lahat eh. May kunting ano lang, pero naandun eh. Nandun kung paano magbuo ng gobyerno, nandoon din. Yung mga batas, nagbabago-bago lang eh. Di ba? Kung tutuusin nga, yung sinasabi nga nila na ano, yung sinasabi nga nila na ipapasa nila yung death penalty. Sa Bible nandoon din yun eh. Kasi sinabi nga ng Panginoon na kapag buhay ang inutang, buhay din ang kabayaran, di ba? Ngipin sa ngipin, di ba? Buhay sa buhay. Naandun din sa Bible yun. Yun nga lang, nandahil nga sa napakaraming relihiyoso, yun, nagtatalo-talo doon kung anong paninindigan. Kaya ang nangyayari ang lahat ng iyan dahil sa kung sino ang nakakarami, iyon ang nananaig. Ganon ang ano, ibig sabihin, nasa malaya tayong malayang mamamayan, di ba? Malayang pagpapahayag. Kaya nananalo yung mas nakakarami. Yun lang ang ano doon. Kaya nga sa loob ng 5 taon na pagba-Bible study namin, hindi naman tayo nagmamagaling, hindi naman tayo nagmamarunong. Marami tayong natutunan kung paano nabago yung sarili ko. Yun sa akin lang yun hindi ko alam sa iba kung naging ano dan. Kaya minsan nga nagkakaroon ng kunting minsan naiisip ko bakit katulad sa mga pari ngayon na nakikialam sa politika, di ba? Maraming mga bagay na pagdating sa kumbaga nakakapanghinayang na ang tagal-tagal mong pinaghirapan tapos nagpapagamit ka lang kung saan-saan, na ang dami mong naiimpluwensya na tao. Kasi bilang isang pare, kung saan ka mimisa, maraming tagasunod sa'yo, maraming nakakakilala sa'yo. Ibig sabihin, pag ikaw ay sinasabing pare, iniisip nila matapat ka. Tapos makikita mo, nandoon ka sa tinutuligsa mo yung isang politiko. Hindi ka na para sa lahat. No? Kumbaga, kinakatwiranan mo na lang para hindi ka lang mapulaan. Pero nagiging one-sided ka na. Kaya dapat pag ang pare, dapat talaga hindi mga nakikialam, kasi nga pagdating sa nagkakaroon ng pulaan. Diba? Yun lang ang sa akin. Hindi naman tayo magaling, pero yun ang nakikita ko lang. Diba? Dapat pag ikaw ay alagad ng Diyos, hindi ka dapat tumitingin sa isa, kabilaan dapat. Diba? Kaya yun nga sinasabi ko kanina kay Senator Joel Villanueva na wag muna nating husgahan, no? Kasi baka maisip natin na bandang huli kaya niya lang pala ginawa yon para mapasok niya, malaman niya kung talagang totoo, no? Isa siya sa magpapatunay, di ba? Kaya napakalalim pag tayo pag-aralan natin ang
basahin lang ng basahin natin yung Biblia, isa puso lang natin, makikita mo kung gaano, kahit hindi ka, walang magturo sa iyo, kasi nandoon napakaliwanag, lalong lalo na yung ano, yung Tagalog. Matututo tayo kung paano ano, kung paano magpakumbaba, kung paano mahalin ang kaaway. Kasi ako dati marami akong kaaway, iba yung ano ko eh. Lalong-lalo na pagdating sa ano, lalong-lalo na pagdating sa kalsada, iba yung ano ko eh. Kasi noong araw eh, hindi naman talaga ako ano eh. 'Di ba? Namuhay nga ako sa bundok. Oh, nag-aaral ako, namumundo kami. Kumbaga, nandun ako sa napakadilim na ano. Kaya nga kung nasubaybayan nyo yung itong channel ko na ito, may isang ano ako doon na nung naaksidente ako, naglakad ako sa kadiliman. Napakadilim, na talagang napakadilim na ano, napakadilim na lugar nung naaksidente ako. Talagang as in napakadilim. Tapos nakakita ako ng isang parang liwanag na parang butil ng mais kalaki sa napakadilim na lugar. Iyon ang nakita ko. Inisip ko na napakalayo. Tapos pumasok sa isip ko na baka iyon na ang pintuan. Kaya tinakbo ko ng tinakbo yun hanggat sa narating ko yung liwanag. Iyon pala, yung mata ko pina-flashlight ng mga rescuer ng ambulansya. Kaya sabi ko, ang naano ko doon, tinawag ko doon sa kaibigan kong pastor. Pastor, bakit ganun? Nung na-aksidente ako, ganito, ganyan. Sabi niya, iyan yung kaluluwa natin. Ibig sabihin, nung na-aksidente ka, humiwalay sa katawan mo. Kaya, kung hindi mo narating yung liwanag na iyon, malamang hindi ka na nakabalik sa yung katawan. Mamamatay na yung katawan tao mo. Yung kaluluwa mo naligaw kasi bigla, 'di ba? Ibig sabihin, lumabas sa katawan mo yung iyong kaluluwa. 'Di ba? Ay tiningnan ko, tama naman. Tiningnan ko doon sa ano, kahit research nyo. 'Di ba? Kaya ang kaluluwa pala, humihiwalay sa atin pag namamatay tayo. Yan, yung katawan natin. Yun ang kwento ko sa inyo na ano. Ayan. Ngayon dito ako sa likod ng eskwelahan. Ayan. Ipapakita ko sa inyo. Tika lang. Ipapasyal ko kayo kasi nandito naman na ako. Ipapasyal ko kayo dito. Ayan, ito kung bakit hindi ko hinahawakan, pinapakita ko sa inyo. Para sabihin nyo naman, hindi nyo ako mapulaan na ano. Nagdadrive ka, nagbibidyo-bidyo ka pa. Kasi may isang beses, mga boss na naka-live ako. May nag-comment ba naman na sabi niya, daldal ka ng daldal. Nagla-live ka pa habang nagda-drive. Mahuli ka sana. Hindi niya alam na hindi naman ako nakahawak ng cellphone. Ano manuhulihin sa akin? Ayan, ayusin ko muna tapos iiko tayo. Pakita ko sa inyo yung ano, yung sinasabi ko sa inyong ito. Ito kasing building na ito, dating punerarya ito. Ayan. Ayan, dating punerarya ito. Pakita ko sa inyo.
Ayan, dito na ako papasok. Ayan, iyon, kusina yon. Iyon, elevator. Ayan, ito ang CR. Ito, parang memorabilia. Ayan, memorabilia. Ito pang babae, ito pang lalaki. Ayan, napakadilim mo. Ayan. CR yan. Sabi nila dito, ayan, dito ako. Sabi nila dito, may nagpaparamdam daw lagi pag nagsi-CR sila. May nagpaparamdam daw dito. Ewan ko. Tagal-tagal ko na dito, wala namang ano. Wala namang nagpaparamdam. Kasi ito, nagkagamit lang ito. Pag may simba rito tuwing linggo. Yan, paakyat yan doon sa building. Pag di ka gagamit ng elevator. Ayan. Paakyat yan doon. Ayan. Ito likod ito. Ayan yung masangkay. Ayan sa labas ng gate na yan. Ayan yung gwardiya. Pag ano dito, umaga, grabe ang ano dito, traffic. Kasi napakaraming estudyante. Ayan o. Ayan yung gwardiya. Sarap ng buhay. Eskwelahan din yung kabila. Yun yung may kulay violet. Yun. Kasi yan, building na yan. Kondo yan. Kondo. Yun, napakataas oh. Ito, eskwelahan to, high school. Doon ang gym. Ayan, elementary doon sa kabila, yung may blue na yun. Ayan, ang ano nito, St. Stephen. Yan dito sa Masangkay. Dito nang galing si Luanson, yung ano ng UST. Tapos si Kendrick. Ayan, dito yan, St. Stephen. Ayan, parking. Alam mo noong araw, nung pagdating namin dito, yung mga parking na yan, libre yan, first come first serve. Nung bandang huli, marami nang nagaway-away kasi mag-aagawan sila sa parking. Ginawa nila, siningil na, pinagbayad na. Nag-umpisa lang yun sa 3.5 1998. Pag 99 nagpabayad na. At 2,000 yata. Ayan. Dito pa may naging kaibigan pa ako dito na ano. May naging kaibigan pa ako dito na pulis. Alam nyo, na promote yun. Tumakbo yun sa mga kidnapper. Pero na promote pa. Kasi nga, nung dumating na yung media, kunwari hinabol niya ng hinabol, pero nagtago siya kasi nung kasalukuyan na may nakuha dito na bata na estudyante, ay magkausap kami dalawa, nagkukwentuhan kami. Ngayon, kinakatok yung kotse ng 6 na lalaki, naka-long firearm. Ngayon, sabi ko doon sa ano, sir, sabi ko parang kinikidnap yung ano, parang kinikidnap yung bata. Tapos ang ginawa niya, hindi siya sumagot. Pumasok siya doon sa isang restaurant. Tapos sabi ko, sinundan ko siya. Sabi ko, bakit ka pumasok? Sabi niya, nakikita mo ba ang baril ko? Ang higsi-higsi nito. Tapos, puro high power yung dala-dala nila. Anong gusto mo? Madido na ako. Sabi ko, ganun pala. Diskarte pala ng pulis yun. Sabi niya, alam mo naman, malapit na ako mag-retire. Sabi ko, ganun ba? Sige. Maya-maya, dumating yung mga media. Sus, labas siya ngayon. Hinabol-habol niya na hanggang rekto, makarating sa rekto. Ayun.
Ang mama na-promote, naging kapitan pa. Sabi ko, pambihirang buhay na yan. Para-paraan lang pala yon. Sabi ko, nakatakda pala sa'yo ang maging kapitan. Kaya, may mga bagay talaga na may mga bagay na nakatakda talaga ng mga hindi mo inaasahan. Katulad nun, hindi naman siya naghabol, hindi naman siya umabol doon sa. Nagpakapagod lang siya nung dumating na yung media. Di na-promote siya. Diba? Anak ba yun ni Arthur Lo? Anak ni Arthur Lo yun, ano? Yung babae? Anak ni Arthur Lo? Ano? May unit sila dyan? Saan? Sa taas? Mag-share lang? May activity sila ngayon? Ha? Ilang tao? Sa second floor? Third floor yata sila. O saka dyan sila. Anong activity nila? Yung mga kasilitid niya? Mga alumni? Ha? Kaya nga. Kaya pala pati sila Aaron darating pupunta. Oo, sila yan. Kaya dito na ako, kumain lang sila sa Rojas. Sabi niya, una ka na doon. Saan sa mga? Rojas. Galing siya ng Central Bank eh. Kaya sabi niya, diretso ka na lang doon. Sabay na lang kami. Paglabas nila ng Central Bank, kumain sila. Sumabay siya kay Pids. Tsaka si Boss. Pangaraw ka? Sino nang OIC nyo? Ha? Akala ko ikaw na ang pinaka-senior eh. Yan talaga. Alam mo namang meron tayong supply. Bakit? Natanggal na ako dito. Ha? Natanggal na ako dito. Binilig lang ako. Sino nagbalik sa'yo? Malakas ka kaya, no? Riberin. Hindi, kahit naman yung isa, nabalik ko. Sino? Wala namang palakas na kung pwede yung parang binibig. Hindi na kontra. Pinatanggal ni Cornado rin. Pero binalik pa rin. Si De La Cuadra, asan? Di ba ka na, wala dyan, tanggal ulit. Nasibak ulit? Tapos pangalawa na yun, binagyan. Kung natanggal niya, binalik ulit siya. Isang taon yata siya nawala rito. Isang taon nagkalahat. Kaya wala, nagkataon na wala kami. Ni-request ulit siya. Kaya nga, iba talaga pag iba talaga pag malapit sa kawali. Sabi nga yung tito ni Riberin eh. Alam mo ba yan si Justin? Kung wala lang yung mga tito niyan, di maging Riberin. Maloko yung tiyuhin niyang isa eh. Yung asawa ni Jean eh. Si... Ha? Oo. Punta nga kami doon sa bahay nila sa Valenzuela eh. Lakas mang alas kayo eh. Sanay kasi sa golf eh. Ha? Uwi ka na? Diyan ba natutulog yan? Diyan natutulog? Ha? Paggarahe niya, balik dito. Layo nga eh. Saan siya natutulog? Sa kusina? Buti pinayagan na siya. Ha? Ha? Kaya nga. Driver na ba siya? Driver maintenance. Utang na dapat. Sabi ko nga sa kanya, dapat 3 ang sahod mo eh. Driver na, maintenance pa. Yan mga hinahanap nila.
Yung marami kang talent. Ayun. Wala pa yung boss ko eh. Ayan. Ayan. Iyan yung pinakasimbahan nila. Yun. Sama na ng andar nito ah. Cagayan. Starix na Cagayan. Ano yan? Sticker? Sticker. Kakabit na ng sticker. Ayan. May ngayon kasi may practice yung sa ano, taas. Alright. Ayan, nung araw dyan sa dumating kami rito nung araw yung ano na yan sa Masangkay. Grabe ang ano dyan, grabe ang snatcher dyan nung araw. Pag lumabas-labas lang dyan na ang estudyante na may ano, bit-bit na cellphone, hindi makalayo yan, hindi makalakad ng 50 meters na hindi hablutin yan. Pakarami nung araw dito. Ano, hanggang recto yan, grabe ang snatcher, pero unti-unting ano, naubos talaga sila lahat automatic nung pumalit ang Duterte. Kaya nung si Mayor Lim noon, yung iniikisan yung mga pinto ng mga adik, yun, naging controversial yun dito si Mayor Lim. Pero hindi siya nagtagumpay kasi nga maraming bumangga sa kanya. Si Duterte lang ang tumuloy talaga kung anong kursada noon ni Mayor Lim. Kasi nga napakatindi ng pinaglabanan ng nilaban ni Mayor Lim na ubusin yung mga adik, yung mga drug lord, yung mga pusher. Grabe nun ang ano. Tapos bandang uli, yung anak niya pala ganun din. Kaya ang ginawa niya, tumigil na lang siya. Kumbaga pinalamig niya dahan-dahan hanggat sa nawala. Kasi yung anak niya nasangkot eh. Kaya ang ginawa, pinadala niya sa Amerika hanggat sa ano, kasi naging controversial siya eh. Ayun. Pero nung umano na si Duterte, talagang totally na ubos yung mga snatcher. Nawala. Kahit sa recto, doon sa Avenida, ubos yung mga ano, mga snatcher. Yun. Kaya yung mga ano, yung mga estudyante naman tuwan-tuwa. Kaya grabing pag respeto ng mga Chinese sa mga Duterte. Kaya yun, dahil ano nga, tumahimik ang lugar, lalong-lalo na dito sa ano na ito noong araw. Kita mo yan, kahit may security, walang magawa security kasi security, aabangan nila yan eh. Paglabas noong araw. Kaya noong araw, pag ano, palagi rin akong may dalang gamit kasi nga tabla-tabla na lang kami. Diba? Pero ngayon safe na. Yun nga lang, yung ibang lugar katulad sa amin, talagang bumalik talaga yung mga adik. Dito lang ang ano, kasi yung lahat ng squatter dito winas out. Kaya dito tumahimik. Sa ibang lugar talaga grabe. Yan lang.
kwento-kwento lang, lumabas na, kaya magpapaalam na ako. Alright? Paalam na po ko sa inyong lahat. Gandang hapon po at maraming salamat sa lahat ng dumaan.